Hindi nga rin ituloy kan dire-diretsong igibos no sa dino ti pagtungpalan ti pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Gina. Manong name today tang imbaga ti amak tinawagak nga dagos ni Henry. Hello, Sir Lord. Henry. Among ka dito na pasama? Diyan ka mo. Kadimot pa imbaga. Talaga gayam nga ni Papa, tinakakita ka data. Ito sa sangpet ko, tinungpanak namin doa. What? Naramid ni Papang mo, tikas takig. Nasagit unay tinakam ko. Imitay lang kit nagpakaban, nagsursuri iso na. Ngati parang tungpanakan yan. At dadakas napangtanakin ka. Papapatay na kakano ka lagi hired killer. Kasi nagatingan talaga tipanggap ni Papang mo. Isot imbaga na. Sana siguro mat nga maramin. Ngam, awang kas tagananan. Tano aramidan na ko ma. Saan na ko man nga magbagakin ka. Ngam, awang kas tagsakbay, Henry. Santan ngorayan pwede duwang katawan. Orita na surok matang na makatawan nga ng kurnong ta. Nidagit mo sawin. Umay kan sa jabalay. Ha? No kayat mo? Kaya handa nga kastan tumudlat mo pasama. No kasawa ta, iyawit kanto sa jabalay, takaduata ni Lola. Numabalin ako ma, Henry, damadla pa pa kay mamati ka din nata. Kaputa siya nga rin ti burdak. Sino pwede ka doon na papakin mama no kas pagarikan? No? Agbalbalo ni papang mo. Ngayon kas din nga saan nakanunungan ti relasyon ta. Ipalubos na ako mga rot nga ignite tarita. Henry? Anak? Alaya mo na kita rawatan. Oras ang iso amin. Subarik ka ti pisina. Imbes nga agawid ka. Agawid tan ti balay mi. Kadanatan ni Lola. Ngagdanatan nga oras ang nga nag-asawa. Barbaring di kasta nga pamuspusan kat ni papang mo ti sumuko. Henry, kasaritak ni mama nunat ko nana. Orita, kang kanunungan nakmat ni mama. Sige. Urahin kang desisyon. Kailangan ti pagdanagan. Arami dagdami na ganad. No daman dagas nga peso nga harap pangpangipan ni papang mo. Agsagbayak. Ngayon nakasagana ka matay. May lamang gulang ti panagayat ko ka, Gina. Manong nemi, ididay damat lagon daw ay kinasalitak ni mama. Ma, mangipangpang ni papa. Mangala ka no ti hired killer kay papapatay na kano ni Henry. Kasta ka din nga talagang tinabaling nga panagidakas siya, ma'am. Agam ting nakatamat marami di ha. Tano aramidan na kumadin ay bagbagakin ka. Kasta mati ko na ni Henry. Ma, awayusan ako ni Henry nga sumangpet ka nun di balay da. Yeah. Ma, barbarin ka nun direta nga pamuspusan kat sumukon to ni Papa. Eh, baka adada nga saan nga sumuko. Baka padut-dut na kakadagi di polis. Baka kasuan na ni Henry ti kidnapping. Mama nga tamat. Yeah. Kasarita ta ni papang mo. Wala ta, dandan ni maalo ko iso na. Nakastasan nyo kanunungan, isang bet ko di baki, na alas iya. Numamuan di kiti kaupusinahan yun, di kasla nakamadman di.
Mawabi nga may nagasta ni Papa. Kasarita. Sige. Kami lo mga opisina, ha? Ngam saan kasuwang sangbat iti balay da Henry. Ibagam data kini Henry. Nawatan na kamad ni Henry, di bagak data nga desisyon ni Mama Manong Nemi. Hintultuloy ni Mama, tinangalukoy ka ni Papa. Kada di may sa gundaway Manong Nemi, si Mang Pedak di balay nga sandak na puutan. Madamada nga kungkungkyang. Agsinsinungbat da bapakin ni Mama. Tamang bailaan. Sipo datapuot ko, awang pa itikas tinutoktalak na pa nagsinungbat da. Kasto yung Manong Nemi ti madam mga dialogue da papa ka ni Mama, ako na ni Papa. Basta ko naksaan nga mabalid! Abay ngamin nga naramidem da ito'y kadakwada, ha, Paolo. Mga ibaga ka man tirason. Bumalbalas ka? Mildred. Bumalbalas ka. Saan ka di? Apigaras ka nga bumalas ka. Kaya't mo met, nga naman niya't nagpasaram, kat kastamat na pagpasaran ni Henry. Laglagi pa yun. Nag-apo ka man iti na magulo nga pamilya. Ngayon, inawat da ka ti pamilya. Yawan inawat da. Ngayon, madungo pa lang arigrigat. Iso ka sa grabe mo da Henry, nagrigatak. Narabaw nga rason na kunak tinakam ko Manong Nemi. No kasta, ni Papa nagkapo itinagulo nga pamilya. Talang amok. Nakikdod na di makita dak. Nabayag ka nga dito na iha. Papa, Mama, nangin ko tinagsalitaan nyo. Pa, kunak man lang intelihente kayo. Ay, nagpasaran nyo gayan dato sa nga raramidan nyo kini Henry? Nagpasaran nyo matgayan dato kini Mama? Nga man na't inaramid nyo. Intultuloy nyo ngayon laban ti anayat nyo. Kada kayo tinakayanayat. Ngayon panagnak nyo, kada kitinagannak kini Mama. Nga saan tungag baling nga nagulo ti pamilya ayo? Kasta ka di Papa? Ngayon di nyo ka di madlaw? Nga kada gito kit aggulgulon? Gabot ti kasto yung mapaspasamak? Di na kay asawa na manong John kani manong Manny. Awan kasto nga problema. Siya klain. Gabot ka nakasara ka tikas ken kaidi Papa. Nga naggapo kayo iti bad family background. Masigurado nga di nga talaga nga napudno ni Henry ken ka. Pa nakasagana nga papapatayo isuna. May panagnak na laing nga talagang ipatpatig na. Pa, naulit na pagkasalitaan nyo kini Mama. Apa nga di nyo pala nugutan. Kaya dyo ka di nga banag dito tasanga na siyahat. Kahit ko lang amin ti masigurado yun ya. Tasantimat nga amo nga talaga tiyan niya. Tirik na ni Henry. Da kayo ti saan nga makaamong siyak papakit amo. Alalala, wala nga rin din aso asaw. Doon ka ano't panagkalay sayo. Papa. Alala, nalpasin. Do talagang mamati ka keng kuha na. Go ahead. Saan ako ng sopya? Nagpeso ka din pa. Kawanin ti problema eh. Inaamom matin, kapo na. Ay, adupay lang amin met, puspukos mo lakay. Kastan tumalat tumpal na. Adat dati ragsak ni Henry Manong Nemi di mamuan na ti amin. Uy, yung may nga tagos dito yung balay, kat saan dala nga nag-abrasa ka ni Papa, nadagit na ginarako. Papa, noon niya tinaramid yo, kini Mama.
No kasanon yung nga binukil tinaragsakin na ornos ng pamilyayo. Kastan tumeteramidan mi. Kini Gina. Namnamahin nyo data. Alagit na siya at unay no kasta. Iho. Sige. Nagsasalitaan nga rodan ti kalay sayo tapos di kasta kat malpasan. Nadamatan na apo kuming aywanan mi tatigat kakaasikam no ka mapansumar sa rungkor kada giti apo kuming kada giti namin. Masabol nga da po kuming kada kayo tapos na kami ti mga yuan. Oy, Henry ti kondisyon. Dito'y kayo ngagdaet. Kasano nga rin nilulang ko. Di ay bam nilulang mo dito eh. Ay gamanak mo pa. Inarakop kumat ni Papa manong nemi. Kiti na kayo irot. Gamanak ka na kayo. Anin ti problema. Ngayon dawat tayo kinabot Diyos iya. Awan to kumatinaka na ka problema yung iti asawa. Sapay ko ma. Nagbalinto nga na siyaan. Tibangunan niyo ang patuloy. Iti agdama manong nemi duwan de kiti anak mi kini Henry nga saan lang at papa kini mama at mga aywan kadakwada nung tikat pa ni Lula Sabel. Gabuta napigsa pa lang ni Lula Sabel. Hindi ito tamanon titawan na. Almost ag 1990. Dahito iti pagkasalita, kadagyaman nag-unay manong name iti anos mo ng ornos, kalpasan ngayon nag-insanda ito'y, iti messenger mo, amok idin manong name nga dudig iti kayat mo kasaludsudan, kat sinong batak met. Kadagyaman manong name unay-unay ting ka pa ng tedbiyag. Napintas unay manong name ting ka pa nagibasa, ayan. Kat sabi ko man, tadamat na ibati, nga adal, libliwakan pagsaramingan di biyag, kadag iti patak ng di biyag. More power to your program. Manong name and God bless. Kang ron naman nakablawak dagitay agbuy-buya nga OFWs. Tuwing nga dagyaman na pagaya mo, Gina. Babagayam ng igad yung harot, di pagkapuklan, di pagkasalitaan ni Gina, takunadan, no, sa dinuman di pagtungpalan ti amin, talagang idyalat at pagtungpalan na. Diba? Ni Fernando Jan Bareng, nice story with a happy ending after all. Stamatan ka ni Arnold Dacova, happy ending. Mila Milyare. Nice story with happy ending. Nice story, happy ending. Mercedes Anday Tataan, happy ever after. Happy ending sender. Ni Mary Santiago, nice story, happy ending, congratulations sender. Eden Antalan, it's annoying. Ni Ate Baldonado Magbaleta, it's okay. There's a problem with your father sender. Happy ending, Fernando. Ashley Marasape, relate when you go to the first time. Ni Ebi Barangan Pascual, ayos. Merly Pambit Balistes, okay. Papanam Center was able to go to school. Ashley Marsape, apay nga tanga at dakastoy nga klase tinaganak agpili dati sa wayan ti anak da. Siguro kat padasan da nga iya dayo namnamahin da pamati. Yang tagunadan, no anya at talaga tinaikari nga mapasamak. May tayo mo saan, mapasamak, di ba? Lady Ragos, thank you for watching. Carnita Flores. Yan, Ninena Kakal, Elin Ancheta Rano Tropino, Merly Pambit Ballesteros, thank you. Nenita Ariota, Marlene Nagon. Yan.